Ngayon guys, try natin i-start itong sasakyan. Bali bagong check to kahapon. Chinek na yung battery, nagkakarga. Yung alternator, yung belt, chinek na rin. Mahigpit na. Wala namang naging problema. Ngayon kapag hindi umandar to, pag lumalagitik lang, ibig sabihin battery ang sira. Ngayon start na natin. Bali heater ko muna 3 beses. Antayin lang yung mawala yung dilaw. Heater uli 3 beses. Ayan. Tapos release yung cambio. Kailangan naka kwarta. Panda rin na natin. Ayaw mandar. Ayan, ayaw mandar guys. So baka battery ang sira. Ngayon try natin yung ibang battery. Ngayon guys, tanggalin ko muna itong battery. Gamit itong 12mm. Palitan ko ng battery ng Isuzu L. Kailangan ang i-test nyo na battery 3SM din. Ibig sabihin kasi laki din nito. Tandaan natin to. Ayan. Yung sa ang posisyon nito negative right side, positive left side. Ayan. Tapos pwede natin tanggalin to. Nawala yung ano natin, yung tanggal. Ito tayo. Ngayon guys, natanggal ko na yung mga wire. Tanggalin ko na tong battery. Negative right side, positive left side. Oops. Ngayon kukuha tayo ng battery doon sa truck. Ito yung battery na kukunin ko. Hihiramin ko lang siya. Tanggalin natin ito. Sa truck naman, harap negative, sa likod positive. Harap negative, likod positive. Ayan. Sa right side. Ayan. Kailangan gayahan natin kung anong posisyon. Left, right side negative, left side positive. Para test lang naman natin. So ngayon, kabit natin to. Ayan. Tapos ito natin ang sapin. Ayan. Guys, mahirap pag mag-isa lang. Kailangan focus ka lang. Kasi lagi nyo isipin kung mag-isa lang kayo. Bawa nasa isang lugar kayo na walang tao, hindi kayo makakahanap ng tulong. Kailangan gawin nyo mag-isa. So ngayon guys, subukan ko itong paandarin itong sasakyan gamit ang ibang battery. Itong aking ginagamit na battery ay battery ng ELF. Ayan. So naikabit ko na yung wire na to. So yung sa ground, yan, pati din to sa positive, walang alog-alog. Yan, ngayon paandarin na natin para malaman natin kung battery ba talaga ang sira nito, dahil nung yung lumang battery hindi siya umandar na. Ngayong bago na, sana umandar na. Ngayon bago natin paandarin, kailangan muna natin i-heater. Subukan ko itong 4 na heater. Antayin nyo lang mawala yung dilaw na yan, nasa dashboard na yan. Pag nawala yan, i-heater nyo ulit hanggang 4 na beses. Make sure naka-release na yung cambio, naka-neutral, or di kaya naka-apa kayo sa clutch. Kung kapag hindi umaapak ng clutch, hindi umandar yung sasakyan. Sana umandar na ito.
Ayun, good job, maandar na. Ay, salamat sa Diyos. So ngayon, yung ibig sabihin, sira yung battery nito, kaya hindi siya nagkakarga. Ngayon, papalitan namin itong ng battery. Ngayon guys, sana itong maikling video na ito, nakatulong ito sa inyo kung paano malaman ang dahilan kung bakit hindi umaandar ang inyong sasakyan. Una, check nyo muna yung battery, may tubig ba yun or wala. Check, alamin nyo kung ilang buwan na ba yan, ilang gaano katagal. Tapos check nyo yung pump belt ng alternator, baka maluwag na yan, kailangan higpitan nyo. Tapos yung mga terminal, tingnan nyo kung malinis ba or hindi. Ayan. Tapos kailangan hindi gumagalaw yan. Ayan. Kapag lumalagitik, yung naririnig yung lumalagitik, rin yung palitan yung lumang battery. Ayan. Kapag napalitan na siya ng lumang battery at yung panibago lumalagitik pa rin, maybe ang sira niyan starter. Kapag napalitan nyo ng bagong battery at umandar na, ibig sabihin battery lang ang sira. Ayan, sana may itong maikling video na ito nakatulong sa inyo, para lalong lalo na po doon sa mga driver na nahirapan sa kanilang mga sasakyan na hindi alam kung anong sira kapag hindi umaandar.